Welcome to my channel. Ako po si Hazel at sa video po na ito ay tungkol po sa lettering and calligraphy na magagamit po natin sa ating bullet journal. At ang ating mga gamitan ay ang pencil, markers, with different colors, depende po sa gusto nyo, at saka small brush pen. Ang example po nito ay ang Tombow Fudinosuke na brush pen at medium brush pen po from Faber-Castell po ito na brush pen. And then ang Tombow na brush pen, yung brush markers po nila na malalaki, and ang micron pen. At kahit anong pwede rin pong ball pen na pwede nyo pong gamitin for your lettering. Ito pong mga lettering style ay hindi ko po to original, mga collection ko po na nakikita ko po sa Pinterest or sa Instagram for my bullet journal.
offset sana to, pero hindi ko po natansya yung size at sumobra po siya. So, next time na lang balikan po natin. Yan po ang ating 12 lettering styles. So, balikan po natin yung September. Para po mas maganda, lagyan po natin ng decorations. Yan po ang maganda sa bullet journal. Pag magkakamali po kayo, ang magandang maraming paraan kung paano po nyo matatakpan yung pagkakamali nyo sa bullet journal. Dahil may decoration ang September, lagyan po natin ang